Hello, good morning mga Indians. DCB TV. Please don't forget to share the YouTube channel. Click the like and button para sa video ng upload. Dito ngayon tayo ngayon sa Weltic lang ngayon. I-vlog natin yung TBS Dash 2021 model. Okay mga Indians, tara na. Mga Indians, ito ulit tayo sa Weltic lang ngayon. Weltic UK to a new line. Mga Indians, pas na po tayo. Mga yan, ito po yung yung TBS DAS yung 2021 model. Bali mga yan, ito po yung niya, yung meron itong ito, may shaft dito. Ito po yung gulong niya mga yan, yung sukat ng gulong niya is 80, no? 80 by 90 yung sukat niya gulong sa likod. Tapos ito yung niya sa likod, yung headlight niya. Ano daw? Bali mga yan, ito yung yung tsura ng tambutso niya. Meron ditong pakan dito. Tapos ito yung analog yung niya, speedometer niya. Ito yung sila. Cluster. Okay. Ito yung dito, bali yung niya dito. Ito sa may medyo niya sa lagay pakan. Yung yan. Plate niya. Cluster niya. Okay. Tapos mga yan yung ito yung price niya. Presyo. Bali mag-down ka lang 9 payment, tapos month installment 2,794. Okay, ayun yan. Ma'am, may release dito ma'am? 500? Okay, ganun pa rin may yan yung allowance niya. Sa unang taon 500, tapos in second year yun din 200 din yung rebate niya. Okay, yan na yan. Sukat ng gulong niya sa harap naman is ganun din 80 by 90. Ngayon yan, ito ba yung TBS Dash 2021 model. Okay mga yan, salamat sa panonood. Sana nasa mabuti ko yung kalagayan, and keep safe everyone, and more power and get this. Bye bye.